Naglakaw-lakaw lang kami. Oo. Ay, exercise na si mama. Sabi ko baka naisip-isip ko man pati. Maluwi ang paglakaw sa talustos kulita. Malayo ng tuhod. Para. Wala. Mabitis ako. Putris na maral. Ako nakadatlak ko. Nakakabot ko din maghanap lawa. Kuha yung siging lakaw ko, abot sa kabakasana. Ako sa mani, ano, nang magsadit-sadit mo lang, ano, Jay. Iyo baga ati balit. Ano ay balit? Tanda ko pa ang pighanapan kong lawa eh. Hindi oh. Magiging digda eh. Pagkaigday ko naman igday. Sa lugar na igday. Oh. Yan po dito sa Barangay Dakulan Tubig.